Mga ka-rides, ito na yung day 3 natin. Papunta na tayong Zamboanga del Sur. Alas 10:05. Advance yun dito ko. Natagalan ako umalis mga ka-rides gawa ng napainom ako kagabi. Grabe traffic dito. Update na lang mamaya. Yun po yung Gaisano Macdo. Ay, ay, traffic. Mamadali na tayo. Anong oras na? Surigao City. Bye Surigao. Oh.
Isda. Isda. May 2 hours na lang pala. At dun, ubusin natin yung memory card ko. 2 hours na lang pwede i-record. Ano ito? Aligre yata ito. 3 bars pa lang nagpagas na ako baka sa mga pusan. Kainan ba yun? Naghahanap na ako ng makakainan. Gutom na ako. Ito, parang kainan yan. Palata. Joke lang din. Pag bumilid ako, parang sa ano to? Tagi yan. Yan, maingay itong... Ano nga yung problema itong helmet? Hindi ko yata naikabit na maayos yung visor. Pag nakagilid ako, na ano yung visor pa nagagalaw. Kaya yun maingay. Panak ng to ako. On cam pala ako. Namatay ko. Naggagawa ko sa buhay. May maingay kasi sa visor ko eh. Ang ganda ng view. Ano yan o? Maingay. Sa earphone ko. Dumidikit yung earphone sa ano, ilalim. Parang ganun nga siya. Wala. Ay. Siraan na ako na. May tignan ko kung ato mga mga. Oy. Waterfall sila. Laki-laki butas yan. Ano? Lake. Yan yung mainit lake. Ang ganda ng view. Na nagmamagal na. Oo boy rides. Malapit lang naman pupuntahan mo. Malapit lang naman. Sige. Madaling araw ka na abutin sa inyo. Loko ka. Yan naman yung maingay. Ano kayang gagawin ko dito sa maingay na to? Tumutok-tok sa helmet eh. Parang tinutok-tokan yung ano ko, yung helmet. Yung tangina, tigil na nga ako, hindi ako makapag-focus. Ano pang kainan dito? Kainan wala, dried fish. Anong kainan? Dried fish eh. Amoy tuyo, ang sarap. Yan. Ano kaya ito? Ganda ng view. Pero ako parang tanga ako mag-drive. Hindi na ako makafocus. Gawa na ito na may maingay sa ano ko ngayon. Kainan. Ganun tayo ko. Para makagilid ng mga ayos. Yan, okay. Ayan. May sabaw. Kaya yan.
I want you to know that we're good. Dito mga ka-rides, slide on, may Oy, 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 baka ma-slide. Huh? Ah. Oh, linis ang tubig oh. Yan na ng view. Pahinga muna. Libre ng tubig. Mga ka-rides, yung ano ko, yung dulo ng tambucho, yung muffler tape nawala, nalaglag. Nakakabit pa yun kanina eh. Ba't nga nalaglag yun? Di siguro nakayos pag ano, di siguro ano, masikip yung pagkakalagay. Ay, may landslide dito. Hindi ko alam kung pagpunta ng Cagayan de Oro eh, talaga bang kailangan eh dito nadaan. Pag na-slide, GG. Hanggang pipino sa harap.
Madulas to. Oh, mamang. Madulas, madulas. Madulas. Wow. Ganda naman yan. Ito. Makapagal Bridge. Okay. Doon naman. Parang doon ulit. May ano. May landslide. Ang lamig dito. Every day I wake up, every day stars out. Update lang, may mga halos sumurrender na sa mga gamit natin. Ito, maluwag na. Gumagalaw na rin siya. Patay, namatay Sam. Nalubat. Hindi na siya nagcha-charge ng maayos. Tapos maluwang na tong ano, gumagalaw. Tapos ano pa, yung nawala yung sa dulo. Nagsiluwagan ng mga tornilyo. Ano ba naman yan? Tapos wala pa, lubat pa cellphone. Clever ya, baby. Gulat. Banang lang. Pero walang ulan. Ang malamig lang yung panahon. Wow, may pine tree. Woohoo! Pine tree. Tingnan. May fog. Alas 3 may fog. Minsan lang kita mamahalin, minsan lang kita iibigin, hanggang sa walang sana, hanggat ang minsan magpakailanman. Yeah! Oh yeah! Remix. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hapdi at kirot ang dulot ng iyong damdamin. Napakasakit na marinig. Oops, nagubampla ka. Balik. Oh, dear Ana, kumusta ka na ba? G Brothers, Clovers, Clovers baby, Clovers. Sarah, hold me close. Every day I wake up, every day is kaya na pa tong kantang to, paulit-ulit na lang. No, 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 no. I want my hair back in front. I want my hair back in front. Grabe yung fog yarn. Fog yarn. To hold me every day a week. Nangyari ba? Every day I wake up, every day I start up.
Picture, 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 picture. Ang ganda eh. Picture. Kaya? Tuwang. Huwag na lang. Aray. Hindi na siya mag... May ano naman. May video naman. To wake me up. You're right. We're standing still. Ang ganda-ganda mo. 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 Oh, titigil ba ako? Show me hindi na. Sino ko lang? Grabe. Saan pagpa-picture? Doon na, balik na ako. Balik. Papa-picture ako. Minsan lang to. Ano pala doon? Grabe, ganda. Ganyan yung mga friends. Okay. Ang pa-picture sana. Kung bulalo, busog pa ako. Ano ba ako? Mas 10 na sa alas 11. Tapos 12 yata ako kumain eh. Na wifi dito. Walang data. Pero kakain ng city kasi nga magcha-charge ako nitong isang cellphone. To hold me up every day I wake up and say I love you, I know. Dandahan lang kuya. Dandahan lang. Ilog. Ang sarap mamingwit dyan, oh. Namiss ko na mamingwit. Ano ako sa handa? So hold me on. Don't lose from your hands. Let me fly high in a distant dance. The flowers and forest mountains. Home along the night and highway. And it's dark and lonely room. There's a shadow casting blue in my eyes, the mirrors. Tingin tayo. May picture tayo, may picture.
tayo sa mga tanim na to. Ba't ka nagmababagal? Kanina gusto mo mag-overtake. Ito ba yun? Parang yun. May tao. Inaantok ako. Inaantok na ako guys. Gusto ko nang mag-nap muna, mag-nap. Sabi ko nawala. Wala nang takip, nalaglag. 148. Hindi ko alam kung kasya na yan. Parang hindi pa. Magpapagas pa yata ako ng isang beses yan. Aurora na tayo. Kunti na lang, 2 hours na lang. And then yeah. Dumaan muna ako sa terminal para tumae. Tingin na kasi ako kanina eh. Dumaan muna ako saglit. May 12 minutes nakalagay dito sa maps, pero medyo malayo pa yun. Yung takbon mo nito dapat is nasa 100 para mag 11 minutes or 12. Pinaka lang.
Teka. 6 years. Ano yung magiging reaction nila papa? Ang gigising ako sa kanila ngayon. Hindi ko pala naisip to. Marka siya ng oil change. Sa susunod pa ito papa yung change. Pa-change it na agad eh. Aba, may diskuhan. Naran kaya ako. May sementeryo dito eh. Ang sementeryo. Yung papa ko natulog dyan sa sementeryo ng nalasing siya. Galing siya kasi nakatira kami sa bayan. Tapos pumunta siya dun sa lolo ko dito sa uwian ko ngayon. Naginuman tapos lasing na. Eh gusto umuwi kaso walang masakyan. Naglakad. Tapos nung napagod, dito inabutan ng pagod. Natulog ba naman dyan sa mga ano, pancho tawag sa amin yan. Basta dyan sa cemetery. Sila dalawa ng kapatid niya. Mga loko-loko. Namoy ang presko ng hangin. Napaka-presko talaga dito sa amin. Sarap ng hangin. Pasok ba dito? Ano?